na pinapagkailangan. Ang batang malusog, ang batang malusog ay batang masaya, katawan malakas ay laingasla, katawan isipan kapwa malusog sa mga katamay pagtulog mo'y hantong maliit na lalaki ang buong katawan sa pananamit paligid man mabuting pagkain upang masustansya ay nagpapalakas kaya muna gatas kaliwa itlog ng manok gulay kumakahoy ay napapuntok ang matang malusog ay yaman ng bayan tagal na nag-anak lugod na maglang